Iti parabor ni Apo Hesu Kristo, maadda kumakada kayo. Madamat kumakada kayo. Ti Diyos si didengeg, kadagiti sangsangit, kadagiti agkasapulan, ket saan na tayo nga orayen, ngagpakpakaasiken kwa na, sakbay at tumulong. Idi na pukaw tayo, gapukay ti basol tayo, imay ti Diyos na nakipagnagad kada tayo, natay gapu kada tayo, kan nagungar tapno madan tayo itibiyag. Gapuna, imay tayo tapno dayawen tayo ti Apo, ti Diyos. Ipay tayo ken kwa na ti ayat, ken panagyaman. Kararag tayo. Amami anay langitan, iyab kasmi tinkam panagyaman ti daytoy nga agsapa, iyab kasmi tinkam panagyaman ti panangited mo kadakam iti salunat, ken iti barumanen abiyag. Ket sapay kumaw ama, tas ikati agtultuloy, kamangited iti parabor iti biyag, ken ti parabor iti salunat, ti tumunggal may sa kada kami. Ita nga agsapaw ama, in ka manen mangigan, iti na espirituan nga pagbiyagan mi, ti daytoy nga Domingo. Ket sapay kumata, lukatam dagiti panunod mi, lukatam dagiti puso mi, ket sapay kumata may pasagepsep, iti tumunggal may sa kadakam, ti mensahe nga inkam ited, nga ited kadakam, ti pastor mi, ti daytoy nga agsapa. Or ti mensahero mi ti daytoy nga agsapa. Sika iti makikadda iti mensahero mi o ama, ta sika ti makita mi nga maited iti bendisyon iti saritam kapag biyagan mi iti tinal daw aldaw. Sika iti kumaadda kadakam tapnon may pasagepsep dagitoy iti bibiyag mi. Pakawanem dagiti nagkurkurangan mi tapnon maikari dagito nga dawat mi ken ka. Daytoy iti dawat mi tinapateganagan mo. Amen.
Good morning! Naimbag nga agsapa kadet aming kakabsat. Adata yun timuna a Domingo iti Oktobre. We are now on the first Sunday of October, our Leyte month. Mga kapatid, sa buong buwan po ng Oktobre, di nyo kami maririnig na magsermon. Mula dawn prayer hanggang Vesper service, puro laiko. Sa kanyo na lang ako maririnig na magsermon kapag midweek service. Sayang nga eh, di ako nakapag-assign ng mga laiko para sa midweek service. Pwede pa rin naman ano? Para tuloy-tuloy sana na ngayong buwan ng Oktubre, puro laiko ang magsesermon. Buwan ng mga laiko. Now, may mga ilang paalala lang po tayo para sa linggong ito. Una, ang ating pong tema sa ating pagdiriwang para sa Leyte month ay Be Strong in the Spirit. Be strong in the Spirit. Sa mga pagdiriwang po natin, nagsimula kaninang madaling araw sa dawn prayer, narinig na natin yung unang paalala para sa atin ng Panginoon patungkol sa temang ito. At magpapatuloy nating marinig ang mensahe ng Diyos sa pamamagitan ng temang ito hanggang sa huling linggo. Second Sunday, that will be our Children's Sunday. Ang ating pong takapagsalita ay si Teacher Leia Amor Antonio. Third Sunday, Leyte Sunday, ating pong speaker ay si kapatid na Rudy Paking. Fourth Sunday, ang ating pong speaker ay si Kuya Sammy Landingin. So, isama po natin lahat sila sa ating mga panalangin. Sabi ko nga, iba-ibang mga perspektibo, iba-ibang pananaw, iba't ibang mga karanasan kung paanong ang tao ay pinapatatag ng banal na Espiritu. Kung paano ang Diyos ay gumalaw sa buhay nila, ang Diyos Espiritu ay gumalaw sa buhay nila. Nandyan yung pinatatag sa panahon ng pagdadalamhati, pinatatag sa panahon ng mga matitinding pagsubok sa buhay, pinatatag sa panahon na medyo nagdududa sa pananampalataya, pinatatag sa panahon ng mga sakit. So, yun, halos buong aspeto na ng buhay ng tao, makikita natin kung paanong ang Espiritu ng Diyos ang siyang nagpapatatag sa atin. So, we'll wait for how the Spirit moves within us as we are being powered by the Spirit of God. Pangalawa, tingnan po natin ang ating Knox Herald. Sa likod po, today we celebrate World Communion Sunday. Ito po yung isa sa mga linggo na kung saan
inaasahan na lahat ng mga simbahang Kristiyano ay nagse-celebrate ng Holy Communion worldwide. Kaya kung makikita po ninyo itong ating cross dito sa harap, marami pong mga national flags na nandyan. Dati, noong mga nakarang taon, ang pinapalagay ko ay globe. Pero sabi ko, baguhin naman natin para may bagong bihis ang ating altar. Ngayon, naghanap kami nung Miyerkules kung anong magandang ilalagay or paano may papahayag yung World Communion Sunday. Nandyan yung, syempre, yung mga symbols ng communion, the bread, the wine, the grapes, yung barley, and then yung iba't ibang bandila. Symbols lahat yan ng World Communion. So, gaya ng sinasabi ko lagi, lahat ay imbitado sa banal na komunyon, wala pong exempted. Sa lahat ng gustong tumanggap, welcome na welcome kayo sa hapag ng Panginoon. Pangalawa, sa darating pong Martes, ito po yung ating loading station. Sa lahat po ng mga volunteers at mga donors, sa Martes po ulit ang ating loading. Ito po yung ministry natin sa mga street dwellers. We're expecting around 300 street dwellers o mas marami pa sa darating na Tuesday. At maulit po yan, kasi twice a month po ang ating loading, maulit yan sa October 21. October 11, Sabado po ito, alas 8 ng umaga. Ito yung pinakaantay ng lahat ng mga senior citizens. Ito po yung ating Senior Citizens Fellowship. Sa lahat po ng mga 60 years old and above, sa October 11 po, inianyayahan po namin kay lahat na dumalo sa ating Senior Citizens Fellowship dito po sa simbahan. Alas 8 po na umaga ang dating natin para magparehistro. Pero kung sigurado na kayo na makakarating, magpalista na po kayo. I-submit nyo na po yung mga pangalan kay Ate Marlene o di kaya sa mga diakonesa natin o di kaya kay Teacher Ethel. At nang alam, may estimate tayo kung ilan ang dadalo. Sunod po, tulad na nasabi ko kanina, next Sunday will be our Children's Sunday. October 19, Lady Sunday. Sa October 19 po, kikilalanin natin yung mga pillars of faith ng ating simbahan. Bakit pillars of faith? Yung mga miyembro natin na 90 years old and above. Meron pa po, may mga 90 years old and above pa tayong buhay. Pero may isa po tayong bibigyan ng posthumous. Supposed to be last year ito, kaya lang hindi natuloy. Pero still, sabi namin, ibigay pa rin natin. As of the moment, ang nasa listahan po natin ay 5. Meron tayong isa dito sa Ilocano. Si Mrs. Viray, 101 years old na. Na nung malakas pa kahit na 90, halos 90 years old na, kasama pa rin sa visiting team. Ngayon at mahina na, doon na lang, online na lang sa kanilang bahay. Mrs. Elvira Viray, 101. Grabe yun. Nung huli namin dinalaw natin Marlene, kinukwento niya yung mga karansan niya dito sa simbahan. Siyempre, dahil 101 na, medyo may minsan nababago, pagka-demensya,
Minsan kinukwento niya yung mga sinuunang mga ginagawa nila nung unang-una pa dito. So, kung mayroon pa kayong mga kakilala, mga kapatid, na hindi siguro na-miss namin, na miyembro natin dito sa NACS, na 90 years old and above, pakisabi po sa amin. We don't want to miss somebody. Especially this latest Sunday, sa October 19, ito yung pagkilala natin sa kanila. We call them the pillars of faith. 90 and above. Sino po dito ang 90 years old na? Meron po ba? 80. Naku, kinulang niyo yung bilang. Kinulang yung bilang. Huwag po kayong mag-alala. Papanalangin ko umabot kayo ng 100. So sa October 19 po yan. And then, October 25, we have a National Bible Quiz District Elimination sa St. Mark UMC po. At sa October 25 din ang ating Lay Servant Conference. Ano itong Lay Servant Conference? 8 to 4 po ito. Gaganapin po ito sa Central Church. Ang registration fee ay 100 pesos. Sa lahat po ng mga intercessors, communion stewards, mga preachers, liturgists, mga lay leaders, officers ng iba't ibang mga lay organizations, at para sa lahat, ito po ay ino-offer para sa inyo. Sa Central Church po ito sa October 25. Anong gagawin natin dito? Introduction po ito sa isang pag-aaral, masinsinang pag-aaral, kung paano ang mga laiko ay mas epektibong makapaglingkod sa simbahan. Kung stricto tayo sa ating batas ng simbahan, wala sanang pwedeng mag-liturgist, wala sanang pwedeng maging intercessor, wala sanang pwedeng maging usher at maging preacher na hindi dumaan sa training na ito. Pero dahil hindi nakapag-offer ang ating komperensya ng ilang taon ng gantong seminar o training, kaya medyo naging mas lax tayo. Pero pag nagsimula na po itong mga trainings na to, sisimula na rin po nating implement ulit yung ganong pulisiya ng simbahan. So, we invite you all, friends, to join us in our Lay Servant Conference. And later on, enroll in the Lay Servant Academy ng ating annual conference. So, umaga po, ang speaker natin o lecturer natin ay si Dr. Menre Mendillo. At sa hapon, ako naman ang lecturer doon. So, we invite you all. Lastly, today is World Communion Sunday. Or no, 26 pala, ito po yung Workers' Appreciation Sunday natin. We appreciate our workers, pastors, deaconesses, and even our staff members dito sa simbahan. Sa buong annual conference at sa buong Central Conference, I believe, we celebrate Workers' Appreciation Sunday or Workers' Appreciation Month. Kasi po ang Oktubre ay maliban sa Leyte Month, ay Workers' Month din. Sa US, Pastors Month, actually, ang tinatawag nila dito. Ang ganda, no? Leyte Month and Pastors or Workers' Month ang Oktubre. Happy birthday! Sino-sino po yung mga nagdiriwang ng kanakarawan? Sa linggong ito, we have Elson Mendel de la Cruz,
yung anak ng ating secretary, Carol Villarosa, Matthew Leonel Dorado, Citadel Cortez, Alex Martina Gilana, Herminia Bernabe, si Alex, yung ating dating UMIF President, Herminia Bernabe, Eliseo Di Malanta, Corazon Navarro, Ate Cora, Jaime Ginto, Victoria Ruth Samonte, si Basang, Arturo Ginto, Esperanza Celestino. Kilala nyo ang sunod? Sino yan? Marilyn? Wala akong kilalang Marilyn. Nida Marlin Go, Ate Marlin. Kaya pala naka-Pilipiniana. Ramil Maribuho, Ilyas Evan Inocencio, Mark De Leon, Oliver Valencia, Zara Lynn Feliciano, Llewellyn Feliciano, Abraham Lane, Mart Santos, and J. Mark Mariano. Meron pa po bang ibang mga birthday celebrators dyan? Wala na po. Sige. Can we just extend our hands toward them and let us pray for them? Iti sangwanan may wapo kadagitoy kakabsat, isuda, ang mga ngayti, panagkasangay dati na ito alawas. Dawatan mi kan kawapo nga, agtuloy ka diti panang tarabay mo kanakwada. Salwada mida, para buram ida. Denggam na kiti karkararad da. Pagkalog mo, Panginoon, ka na mga panalangin, kailingan sa'yo. Basbasan pagpalain sila. Salamat po sa bagong taon na pinagkalob niyo sa kanila. At ngayon bilang isang simbahan, we declare blessings upon them. We declare more years of life filled with joy and filled with your love. In your name we pray and give thanks. Amen and amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. God bless you always. God bless you always. God bless you. God bless you. God bless you always. Happy birthday and God bless you. Sige po, tinatawagan natin lahat ng mga bata na narito na pumunta dito sa harapan. Lahat ng mga bata, anang kayo aming may panalangin. Let us pray. Sa harapan po namin ngayon, Panginoon, ay mga batang ito na silang mga regalo mo sa magulang at sa amin din. Salamat po sa buhay ng mga anak na to.
Salamat sa patuloy na pag-ingat mo sa kanila. Salamat sa kanilang paglilingkod sa inyo kahit na sila ay bata pa. We now ask you, Lord, that you please bless them with good health, wisdom, knowledge, that they may excel in their school, in their studies. We also ask you, dear Lord, that you please bless their parents. Bless all the children of this church, even the unborn. Kasama na pati yung mga nasa sinapupunan ng kanilang mga nanay. I-bless niyo po sila. Alagaan sila. Gawin mo silang pagpapala sa kanilang pamilya at sa lahat. We entrust them unto you, dear God. We entrust them, including their families, unto you. In your name, O Christ. Amen. Amen. Mamayang closing hymn po bilang bahagi nating pagdiriwang ng World Communion Sunday, we'll be having our special offering for the retired workers of the church. Ating pakinggan ang pagbasa sa banal na kasulatan. Efeso chapter 3 verses 14 to 21, kastoy iti mabasa. Daytoy tigapuna ngagparintumengak iti sangwanan ni Ama, apagapuan ti pudno anagan ti tunggal pamilya sa dilangit ken ditoy daga. Ti kinabaknang ti Gloriana, dawatek nga ited na kada kayo ti panakabalin, babaen ti espiritu na, tapno bumileg ti akin oneg akin na taoyo. Agnaed kuma akanayon ni Kristo iti pusoyo, babaen iti pamatiyo ken kuana. Ikaradag ko ang mairamot ken maipasdek kayo iti ayat, tapno da kayo ken dagiti amin na tattao ti Dios, nan anay ti panakaawat yu no kasano ti kadakkel ken kaoneg ti panagayat ni Kristo kada kayo. When mapadasan nyo kuman no kasano ti panagayat na kada kayo, no paisaan anan-anay amaamuan, tapno awan ti pagkurangan nyo, ken mapno kayo itinadyosan agalad. Madaydayaw kuma ti Diyos, ang makaaramid tinasursurok, ngem ti dawaten tapno panunuten tayo babaen ti panakabalin, nga agtrabaho kada tayo. Maipaay kuma, ken kuana ti dayaw, ti iglesia, ken ti dayaw ani Kristo Jesus, ti amin na tiyempo, ken ti agnanayon ngawan inggana. Amen. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo iti Diyos. Pagtakder tayo iti panakaibasa ti sa Santuan nga Ebanghelyo. Ang pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Lucas. Sinabi ng mga apostles sa Panginoon, dagdagan niyo po ang pananalig namin sa iyo. Sumagot ang Panginoon, kung may pananalig kayong sinlaki ng mustard seed, pwede niyo utusan ng isang malaking puno, mabunot ka at matanim sa dagat, at susunod yan sa iyo. Kung meron kayong alipin na kakatapos lang mag-araro o mag-alaga ng mga tupa sa bukid, niyayaya niyo ba siyang kumain agad? Siyempre hindi. Instead, ang sasabihin niyo, ihanda mo ang dinner ko. Mag-ready ka at pagsilbihan mo ko para makakain na ako. Kumain ka pagkatapos ko. Hindi kailangan mag-thank you ng amo sa alipin niya kasi sinusunod lang na alipin ang utos sa kanya. So kayo din, pag nagawa nyo na lahat ng inuutos sa inyo, sabihin nyo, ordinaryong alipin lang kami, ginagawa lang po namin ang aming trabaho. Mga kapatid, ang ebanghelyo ng ating Panginoon. Madayo ka, O Apo Jesu-Kristo.
Ket itangarud mangyagan tayo ti mensahe ti kanta nga gapo iti Nax Ilocano Choir.
Thank you, choir. Sabi na nating speaker, tinignan ako, introduce mo ba ako? Kunti lang ha. Sino po ang nakakaalala kay yung tinatawag nating Donya? Donya Karing. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. May siyam. Kung kilala nyo si Donya Karing, kilala nyo na rin ating speaker. Tubong Kandon, Ilocosur. Ilocanong Ilocano. Pamilya ng mga Metodista. Kasi mga magulang niya, silang nag-donate sa lute ng isang simbahan sa Kandon. A CPA, a recognized auditor, hindi lang dito, kundi sa buong Pilipinas. Matagal po siyang finance chairperson ng ating iglesia at ngayon ay siya na nag-request, Pastor, ilagay mo naman ako sa ibang posisyon. Ilagay mo akong auditor. Siya na pong nag-volunteer na ma-elect na auditor. Kung kahit sa kasalukuyan, siya pong auditor ng ating simbahan. A loving wife and mother. Siguro ang panalangin niya, kailan kaya ako magkakaapo? Friends, a preacher, si Ate Remy Santos. Ate Remy? Before we start, can we have a short prayer? Let the words of my mouth and the meditation of my heart be acceptable to you, my Lord and my rock and my Redeemer. Amen. Naimbag nga bigat yo amin kakabsat. Good morning! Oh, nandutiwa yung mga bata. Magandang umaga. Ito ang gusto ko sa Ilocano service. Multilingual tayo. Hindi lang tayo limited sa Ilocano. Pwede tayong mag-Tagalog at pwede tayong mag-Ingles. Kaninang bago ng service, nakausap ko yung isang kapatid natin at tinanong ko siya kung taga saan siya. Sabi niya, taga Muñoz daw siya. Pero bakit ka dito sa Ilocano nag-a-attend? Tag-Ilocano ka ba? Hindi po. Ha? Paano yan? Ang sermon ko, Ilocano. Paano mo maintindihan? Sabi niya. Pero sabi niya, nakakaintindi naman daw siya. So, dahil alam ko na marami sa atin ang hindi Ilocano, halo-halo po tayo ngayong araw na ito. So, maraming salamat sa pagkakataon na ibinigay muli sa akin na magsalita at magbigay ng mensahe ngayong araw na ito. Ang sabi nga ni Pastor kanina, ngayon ay unang linggo ng Laity Month, ang linggo ng mga laiko. At sabi niya, nasa vacation mode ang ating mga pastor. Sabi niya, hindi daw sila magsesermon buong buwan ng Oktubre. Pero salamat naman at nabibigyan tayo ng pagkakataon na tumayo dito. Ano po? At hindi lang ito ay unang linggo ng Laity Month, kundi isang napaka-espesyal na linggo. Bakit po? Bakit po? Dahil ngayon ay World Communion Sunday.
So, World Communion Sunday. Ito ay isa sa, I think, 6 na special Sundays na tinalaga ng United Methodist Church na ipagdiriwang natin, na isa-celebrate natin na special days. Ang aking mensahe ngayon ay nahahati sa 2 bahagi. Ang una, kung kukunin ko yung palaging parte ni Neri dito, palagi niya sinasabi, alam nyo ba? Yeah. Alam nyo ba? So, merong portion na gano'n, alam nyo ba? So, parang meron tayong information sa unang bahagi. At pangalawang bahagi, ito ano ba ang gusto ng Diyos sa atin sa araw na ito, sa araw ng World Communion, sa araw na makisalo tayo sa ating Panginoon sa communion. Sa 2 bahagi po. So una, ano ba ang komunyon at ang kahulugan nito sa ating mga Kristiyano? Noong bago pa ang Kristyanismo, ay napapagkamalan ang mga Kristiyano na mga cannibals. Alam niyo yung cannibals? Yung mga tao na kumakain ng kapwa-tao o hayop na kumakain ng hayop din. Bakit? Kasi po ang sinaririnig nila, sabi nila, kakainin natin ang katawan at iinumin natin ang dugo ni Kristo. Katawan at dugo. Eh di parang cannibal nga po yun, di ba? Pero bakit natin ginagawa ang komunyon? Kasi ito ang itinilaga ng ating Hesus Kristo. Doon sa huling hapunan, nakasama ang mga disipulos bago siya ipako sa krus. Sa huling gabing iyon, ay binigyan niya ang mga disipulos ng tinapay at alak na simbolo ng kanyang katawan at dugo. At ang sabi niya, tuwing kakain sila ng mga pagkain na yon ay alalahanin siya. So ito ay isang pag-alaala sa ating Panginoon. Ang pagkain, para saan ba ito? Ito ay para tayo ay mabuhay, di ba? So si Jesus, binigyan niya ang mga disipulo ng pagkain para sila ay mabuhay. Ganon din tayo. Tayo ay magko-communion para alalahanin natin ang Panginoon at para tayo din ay mabuhay. Sabi ni Pastor kanina, ako ay tubong Kandon, Ilocosur. Noong bata pa kami, Pastor, yung sa communion, ang ginagamit na elements ay hindi katulad ng ginagamit natin ngayon na yung ostya, di ba? Ostya, yung parang wafer na maliit. Doon, Pastor, ay yung loaf bread, tapos hahati-hatiin ng maliliit. So yun ang ating tinapay. Pero meron din tayong, noon panahon na yan, ay meron na rin grape juice. Pero sa buong mundo, no, sabi nga natin, buong mundo ngayon ay nagdiriwang ng World Communion Sunday. Iba-iba ang materyales na ginagamit. Yung mga iba, yung unleavened bread or pita. Yung iba ay siguro chips. Yung iba, kung hindi man grapes, ay fruit juice, pwede rin gawing coconut juice. No? So, iba-iba man ang pamamaraan, pero iisa pa rin ang ating sineselebrate ngayong araw na ito. Sabi nga ni Jesus, do this in remembrance of me. Gawin ninyo sa pag-alaala sa akin. So, ang World Communion Sunday is a celebration of unity and service. So, nagkakaisa tayo sa buong mundo. Alam ba ninyo kung kailan nag-umpisa ang World Communion Sunday? Ito po ay nag-umpisa noong 1933. Ito ay inumpisahan sa Shady, sana to? Pittsburgh. Sa Pittsburgh, Pennsylvania, USA, na ang layunin ay ipamalas ang pagkakaisa ng mga Kristiyano. So,
actually hindi Metodista ang nag-start nito, isang Presbyterian. Pero sinama ang lahat ng mga Kristiyano, Presbyterian ka man, Metodista ka man, Lutheran ka man, para i-celebrate natin nang nagkakaisa ang Communion Sunday. So ang layunin ng ito ay tumuon tayo sa kabanalan ng komunyon kasama ang Diyos at ng isa't isa. Alam nyo ba na ang Communion Sunday ay meron din tayong natatanging offering. No? So mamaya ay meron tayong special offering. Ito yung service part ng World Communion Sunday. Ang malilikom natin ay makakatulong para sa UMCOR. Meron bang nakakarinig na sa inyo kung ano yung UMCOR? Ito ay United Methodist Committee on Relief. Ito, pagka may mga disasters, may mga wars, ang ating UMCOR ng United Methodist Church ay nandoon sa forefront ng relief. So, yung ating malilikom, sasama natin doon sa ibibigay natin sa part of it sa UMCOR para makatulong sa iba-ibang nasalanta ng mga disasters. Kasama din sa ibibigay natin ay mapupunta sa Methodist Commission on Chaplains at Methodist Commission on Camp Activity. So, marami tayong mga naranasang mga kalamidad, natural at man-made. At magandang isipin na ang ating ihahandog mamaya ay makakasama sa kaloob ng buong mundo para makatulong sa mga nangangailangan. Alam nyo ba, alam nyo ba, ang ating komunyon ay isang open table. Ano ibig sabihin nito? Hindi kailangang ikaw ay Metodista na natanggap na dito sa ating simbahan para sumali sa komunyon. Hindi kailangan gumawa ng kung ano pang ibang dapat gawain bago ka magkomunyon. Ang importante, ito ang importante, siguraduhin mo sa iyong puso na gusto mong makasalo sa hapunan ng ating Hesukristo. Yun lang, siguraduhin mo na gusto mo siyang makasalo. So kung gusto mong makasalo ang ating Hesukristo sa hapunan, ang mesa ay bukas para sa iyo. Okay. So ngayon, tapos na tayo sa alam mo ba? Ano naman ang gusto ng Diyos na gawin sa atin? What's in it for me? Para ngayon, para sa akin, para sa iyo. Ngayon, sa lugar na ito. May 3 bagay na gustong gawin ng Diyos sa buhay natin sa pamamagitan ng pagsalo natin sa Kanya sa banal na komunyon. 3 bagay. Unang bagay, renew o gawing bago. God reminds us of who we really are. Pag sinabing renew, pabaguhin. Okay? Sa buhay natin ngayon, napakaraming ingay at mga sigalot. Napakarami din mga tungkulin. Nanay, tatay, lola, lolo, si sir, si madam, at iba pa. Aminin natin madalas, dahil sa mga tungkuling ito, ay nalilihis tayo sa landas espiritual. Nakakalimutan natin kung minsan, sino ba talaga tayo? Ano nga ba talaga ako? Ang dami kong roles, diba? Pero sa pagtanggap ng paanyaya na makasama natin ang Diyos sa banal na hapunan, pinapaalala ng Diyos kung sino tayo. Sino ka, sino ako. Sino tayo? Ang sabi ni Lord, akin ka, aking anak. Tayo ay sa Diyos. Tayo ay anak ng Diyos. Sa pagsalo natin sa banal na hapunan, we are renewed.
our relationship with God is renewed. And sinasabi niya, muling-muli sa atin, tayo ay anak ng Diyos. So, sa pagtanggap natin ng tinapay at alak, sa pamamagitan ng komunyon, ang relasyon natin sa Diyos ay nanunumbalik. Kung nagkaroon man ng lamat, ito ay maaayos at maaari nating muling angkinin na tayo'y anak ng Diyos. Kapatid, kung nawala ka sa nagdaang linggo, nawala ka sa dapat na landas ng iyong tahakin, ang paalala ng Diyos ngayon sa komunyon, pakinggan mo, ikaw ay akin. Gawing bago, renew. So God reminds us, you and me, of who we really are. Tayo ay sa Panginoon at tayo ay mga anak niya. Pangalawang bagay, refresh. Okay. Refresh or revive. Ano bang big sabihin? Refresh. Fresh. Fresh, pag sinabing fresh, sariwa. Diba? Pasariwain. God gives us strength every day. So sa buhay natin, maraming kaguluhan din. Maraming problema. Maraming mga ingay sa gobyerno. Diba? Mga katiwalian. Naku, nakakasawa na. Diba? Nakakasawa na. At nakakalungkot. Nakakalungkot na ganito pala ang kalagayan sa ating pamahalaan. Flood control failures, kung hindi man-made failures, baha, lindol, sunog, at kung ano-ano pa. Nakakapagod, di po ba? So kailangan natin isang bagay na makapagpasariwa sa atin o magbibigay sa atin ng panibagong lakas. Hindi natin masusolusyonan lahat ng mga problema ng mundo. Dito sa atin, meron tayong ding sariling problema. Pero kung kailangan tayong magpalakas, diba? Kailangan palakasin natin ang ating sarili. At paano? Ang partisipasyon natin sa komunyon, bibigyan tayo ng Panginoon ng lakas para sa araw na ito. Ibibigay sa atin ang kanyang espiritu para panariwain ang ating katawan at kaluluwa. Doon sa mga nagko-computer, naranasan nyo na ba yung naghang? Naghang ang iyong computer. Yung parang, ay, nag-stop na. Ayaw nang umandar. Ano bang kailangan gawin? Baka naman napakaraming mga applications or apps na nakabukas na. Kasi kung sabay-sabay din naman ang apps na nakabukas, sigurado hihina ang paggana ng ating computer. So anong dapat natin gawin? Merong doon, pipindutin lang natin, refresh. O, di ba, Pastor? Refresh. Para mawala yung mga, kung ano-ano yung mga naka-open na tabs. Ganun din ang gagawin sa atin ng ating Panginoon. Tayo ay ire-refresh. Bibigyan tayo ni Lord ng bagong kalakasan. At ang sabi sa atin ng ating Panginoon, anak, mag-focus ka sa akin. Mag-focus ka sa akin at bibigyan kita, pananiwariwain ko ang iyong kalagayan. So, kapatid, kailangan mo ba ng refresh sa iyong buhay? Ano ang kailangan mong i-refresh? Ang iyong puso? Ang iyong relasyon sa Panginoon? Ang lakas mo? I advise you na ibulong mo sa Panginoon ang kailangan mo habang naghahanda tayo bago tayo magkomunyon. Refresh. Pangatlong bagay at panghuli, restart. Restart or muling simulan. God offers us a new beginning. Ang komunyon ay isang restart button ng Diyos. Kung kanina may refresh, yung pag-refresh, hindi mo yun pinatay, di ba? Pagka-restart, nabatay yung computer mo, i-start mo ulit. So, sa bawat pagkakataon na kumain tayo ng tinapay at uminom tayo ng alak, sinasabi natin, Panginoon, mag-uumpisa uli ako sa inyo. Lord, I'm starting again with you. So, kung nitong nakaraang linggo,
maaring marami kang ginawa na hindi mabuti o hindi maganda, na sa paningin mo ay failure, at sa paningin ng iba ay talagang hindi maganda. Parang isang computer application na nag-crash. Sa mga nagko-computer, nag-crash na ba yung iyong computer? Pero ang maganda dito, hindi ka uninstall ni Lord. I-start ka niya uli. Parang video game. No? Pag nag-fail ka na, nag-fail sa paglalaro mo, hindi mo naman itatapon yung computer, di ba? I-start mo lang. I-start. So, ang communion ay isang paraan ng Diyos na ibinibigay sa atin ang controller at sinasabing, let's go. Another round. Ulitin natin muli. So, kapatid, anong kailangan mo para makapagsimula ka muli? Kailangan bang simulan mo uli ang iyong prayer life? Ang hope? Ibulong mo ngayon sa Diyos. Renew, refresh, restart. Ang mensahe na ito ay napakalapit sa aking puso dahil sa aking kalagayan. Sa aking kalagayan, renew, refresh, restart. Ako po ay nagbago ng aking civil status 68 days ago. Dati ako po ay married. Ngayon ako na po ay widow. So, nagbago, na-renew. No? Mahirap pala yun. Pagka nag-fill up ka ng form, ano nang status ko? Ay, ano na nga ba status ko? Parang hindi pa rin ako masanay na doon pa rin ako sa married. Pero hindi na pala, doon na pala ako dapat sa widow. So, sa puntong iyon, paano ako maging, para ma-refresh? So, kailangan lang talagang isipin ko na ito na yung ating kalagayan ngayon. At ang Panginoon ay kasama ko siya sa araw-araw na aking paglalakad sa mundong ito. At yung restart, kailangan magsimula. Magsimula ulit na wala nang kapartner. Magsimula ulit na kung dati 3 kami, ang aking asawa, ang Diyos, at ako, ngayon, 2 na lang kami ng Lord. Pero kahit na ako ay naniniwala na mas matibay pa ang aking start. So mga kapatid, ngayong communion, sa ating pagharap, sa ating banal na hapunan, isipin natin ang gagawin ng ating Lord sa atin. Anong gusto niyang gawin sa iyo, sa ating lahat? Let us renew, refresh, and restart our relationship with God. So, tanungin natin ang ating Panginoon, Lord, ano ang binabago mo sa akin? Lord, ano ang ginagawa mo na sariwa sa akin? Lord, ano ang muli mong sisimulan sa akin? At alam ko, maririnig natin ang sasabihin sa atin ng ating Panginoon, mahal pa rin kita, palalakasin kita, bibigyan kita ng bagong simula. So ngayon, hindi lang World Communion Sunday, ngayon ay communion natin kay Kristo. Let us pray. Panginoon, salamat sa hapag na ito, nakikita mo kami, minamahal mo kami, at pinapasariwa mo kami. Salamat na sa pagkakataon na kami ay huminto, sinisimulan mo kami. Kung makalimutan namin kung sino kami, pinaalalahanan mo kami na kami ay iyo. Amen. Magandang umaga po sa ating lahat.
Ita isuti panangipaay ka iti sagsagod. Iti santuario mo ako, eternity datun min. Ited mi kan kao Dios, datun na panagdayaw. When ipay mi kan ka, datun anak nuan panagyaman. When ipay mi kan ka, datun anak nuan ragsak. Kararag tayo. Narito pong aming mga alay sa inyo, O Diyos. Gawin mo itong banal. Maging kaaya-aya nawa sa iyong harapan. Gamitin mo mga ito, Panginoon, upang sa ganon ay lalo pang lumaganap ang iyong paghahari dito sa mundo. Gamitin mo mga ito, Panginoon, upang sa ganon ay mas marami pang tao makarinig sa iyong mensahe, sa iyong salita. Gamitin mo mga ito pang sa ganon ay lalo pang dumami ang ministries ng iglesia. Basbasan mo mga anak mo, mga kapatid na nagsihandog sa mga to. Gawin mong instrumento ang bawat isa upang sa ganon ay lalo pang lumaganap ang pananampalataya. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Amen. Manatili po tayo nakatayo sa banal na komunyon. Tiapod da ka na kayo. Kastamet ken ka. Itangad yun, iti puspuso yun. Itangad biday tay apo. Iten tayo ti panagyaman ni tiapod Diyos tayo. Nakanatad nga intetiken ko na ti panagyaman ken panagdayaw. Isut may tutup na imbag kan may parbeng iti kanayon kan sa dinuman. Ngaramidan ti panagyaman kan ka wapo,
ang mga aman na kabali namin, ang marsoy ti langit kandaga. Idirabi ngayon yawat na tibagi na may pay kada kami, nangalay ti tinapay, nagyaman kan ka, pinisi na ti tinapay katintad ng kakitadala na kinunana, alain niyo, kanenyo, daytoy tibagi ka may daton ka na kayo, aramidin niyo daytoy apakalaglagipan kanyak. Kalpasan ti panangarabiin ng alay ti kopa, nagyaman kan ka, intad na kayo titadala na kinunana, uminom kayo ti daytoy da kay amin, daytoy ti darak ti barutulag may porokpok gapu ka na kayo, apakapakaw na kayo ti basbasolyo, aramin din nyo daytoy, apakalaglagipan, kanyak. Iparukpok mo ti Santo Espiritum kada kami, kan kayo ito'y asagot at tinapay kan kopa, pagbalinim na ito'y para kada kami ti bagi kandara ni Kristo, tapno ti daytoy lubong agbalin kami mga abagi kandara ni Kristo, nasubot, itidara na. Babante Espiritu, pakipagkaykasan na kami kan Kristo, kanito tumunggal maysa, kanito ministeryo ti daytoy lubong, aging kaya ay ni Kristo ti may panagbaligi, kan makipagrambak kami kan kuha itinalagitan ng padaya, gapun ka na Kristo nga anak mo, kan ti panagtang ti Espiritu Santo ti nasanto na iglesia, kuha maamin ti dayaw kan gloria, manakabali na Diyos, ita kan tagnanayon. Amen. Gaputa dalang may maysa abagi, titinapay apisyan tayo, sut panakiraman tayo, itibagi ni Kristo. Tikopa ngayon tayo tag-ay, isut panakairaman tayo, itidara ni Kristo. Kakabsat, ti lamisan ti Apo na kasagana, ang hapag ng Panginoon ay handa na, lahat ay naanayahan na tumanggap ng banal na komunyon. Tulad ng lagi kong sinabi ng ating speaker kanina, it is not necessarily that you are Methodist upang ikaw ay tumanggap. Lahat tayo ay inaanayahan ng Panginoon. Halika, tanggapin mong katawan at dugo ni Kristo. Pinapagkaloob sa inyo ngayon ng katawan at dugo nating Panginoong Jesus. Sabi ni Jesus, ako
ang tinapay ng buhay. I'm the bread of life. Ang sino mang tatanggap sa Kanya ay may buhay na walang hanggan. Kaya't Kanyang sinabi ngayon sa iyo, He's now telling you, this is my body broken for you. Take, eat, and give thanks. This is my blood poured out for the forgiveness of your sins. Drink and give thanks. Narito, Panginoon, ang iyong mga anak. Silang tumanggap ng iyong katawan at dugo. O Diyos, kung anumang pagpapala o biyayang kailangan nila sa oras na ito, sa kapangyarihan ng iyong katawan at dugo, ipagkaloob mo mga ito. Ipagkaloob mo rin ang kagalingan sa kanilang lupang katawan. As your body and blood become one with their body and blood, sanctify them, make them holy. In your name, Lord Jesus. Amen. Kung meron pa pong hindi tumatanggap ng banal na komunyon, ito na po yung huling serving. Patuloy po namin kayo inaanayahan. Halika, tanggapin mong katawan at dugo ni Kristo. Halika. The Lord Jesus said, "This is my body broken for you. Take and give thanks." He tells you, "This is my blood of the new and everlasting covenant poured out for the forgiveness of your sins. Drink and give thanks." Bless these your people, Lord, who have just received your body and blood. As they continue to serve you, we ask you that you pour down your blessings upon them. Let their prayers be answered. Let their heart's desires be granted. In your name, Lord Jesus. Amen. Amen.
Kami nagpapasalamat sa iyo, Diyos, sapagkat tinuri mo kami karapat-dapat na tumanggap ng katawan at dugo. Salamat po sapagkat sa pamagitan ng misteryo ng komunyon, kayo'y naging kasama namin. Kayo naging kaisa namin. Kami nagkakaisa sa pamagitan ng iyong katawan at dugo. Isugo mo kami ngayon bilang inyong mga lingkod. Isugo mo kami sa lahat ng dako. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. At amen. Thank you. Basbasul ko kat tiugasam tapno dumaldalus daytoy biyag si kalanti ungga sapu amang tedna intercessors, please. Behold, dear Lord, your intercessors now, as they pray for your people, I ask that you please bless them, bless their lips, bless their hands, and let those whom they'll pray receive your special benediction and blessing. Empower them, anoint them. Lumalapit po kami sa inyo ngayon, O Diyos. Punong-puno ng pasasalamat sa mga patuloy na pinagkakaloob mong biyaya, sa mga pagpapala, sa kagalingan, at sa iyong paggabay. Jesus, kung aming iisipin, di po kami karapat-dapat sa iyong ginawa para sa amin, sa iyong sakripisyo para sa amin. Di po kami karapat-dapat na tumanggap ng mga biyaya.
galing sa iyo. Sino nga ba kami? Kami po'y makasalanan. Nakakaligtaan namin ang iyong salita. Nakakalimutan namin gawin ang aming responsibilidad sa iyo at sa aming kapwa. Nakakapag-isip kami ng masama. Nakakapagsalita kami ng hindi ayon sa iyong kalooban. Minsan, nawawalan kami ng pagtitiwala. Sinasabi namin, ang Diyos ang siyang magkakaloob. Subalit, pakiwari namin, parang kulang. Di kami mapakali. Alalang-alala pa rin kami. Patawad, Panginoon, sa kawalan ng tiwala. Sa oras na ito, buong pagpapakumbaba kaming lumalapit sa iyo. Nilalapit namin lahat ng mga pangangailangan namin. Nilalapit namin, hindi lang kami, kundi pangangailangan ng aming pamilya. Inilalapit namin ang mga problema sa tahanan, sa paaralan, sa negosyo, sa trabaho, pati problema sa aming relasyon sa aming kapwa. Pumagitna ka, Panginoon. Pumagitna ka, Jesus. Wala po kaming ibang pwedeng lapitan, kundi kayo lamang. Minsan parang imposible po na matugunan ang aming mga pangangailangan. Subalit alam namin na sa inyo walang imposible. With you, nothing is impossible. And so we continue to come before you. Lord, sa oras ding ito, naalala namin ang mga biktima ng mga bagyo, mga biktima ng lindol, at iba pang sakuna. May mga ari-arian na nawala, nasira. May mga buhay na nawala. May mga nasaktan. Inilalapit po namin sila sa inyo. Kaawaan niyo sila, Panginoon. Kalingain sila. Comfort them, dear Jesus. Comfort them. We also pray, Lord, for our nation. Ang aming bansa na nagdurusa dahil sa problema ng korupsyon. We pray for our leaders. Convict their hearts, O Jesus. At ang sa ganun ang tama lamang ang kanilang gawin. Hindi po kami ang makakapagpabago sa kanilang puso, kundi ikaw lamang, Jesus. And so we pray for them. We pray for them. And Lord, we also come and pray for our church, the United Methodist Church.
our bishops, the DSS, the pastors, the deaconesses, and all workers, including the lay people. Make us worthy to be called your church, O Father, O Jesus. We pray for Knox United Methodist Church. We pray for all her workers and all her members from the youngest to the eldest. Unite us all for mission and service. We also pray, Lord, for those who are preparing themselves to travel. Ingatan sila sa kanilang biyahe. Protektahan sila. Ilayo sa anumang kapahamakan. Gawing matagumpay ang kanilang pagbiyahe. Gawing matagumpay ang kanilang pakay sa biyaheng ito. Muli, pakinggan kami, Panginoon. Salamat po. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Amen. Pagbalinan ng kadwa mo, natulog na adiban mo, Espiritong item kanya, emang ikuan kaday to'y biyan. Mga kapatid, with the Spirit of God, be renewed, be refreshed, and receive God's restart. And with the Spirit of God, go and share the good news of God's love. Go and be a channel of peace and love. And as you go, may the blessings that come from God, the Father, the Son, and the Holy Spirit be with you and remain with you both now and evermore. Amen and amen.